Magandang araw sa ating lahat. Nagkikrabe ka ba sa pork chicharon? Ngayong araw ay ituturo ko sa inyo ang simpleng pagluluto nito. Napakadali lang at pwede nyo pang stock dahil pwede nyo itong ihalo sa ating pagluluto ng mga gulay at kung ano-ano pa. Napakadali lang sundan at syempre napakasarap nitong papakin, pambaon at pampulutan. <laughs> Kaya wag na natin patagalin. Tara, atin ang umpisahan so ang una meron ako rito 1 kilo ng uh, balat na may parting uh, taba na may laman so ito po ay kinat ko na at nalinisan na drain ko na rin po So, kung meron kayong mga ganitong natitira, huwag nyo itapon yan dahil pwede pa natin yan pakinabangan. So, ang gagawin natin dahil nalinisan at nahugasan na natin to ay lalagyan ko po ng 2 cups ng tubig. So, kailangan natin palambutin itong ating baboy sa katamtamong apoy lamang hanggang sa tuluyan na magmantika ang ating baboy. So, ito ay taba ng baboy na may konting laman. Or pwede naman kahit balat lang mismo ng baboy. Pagkalipas po ng ilang minuto, ayan, kumukulo na. So, hahaluin lang natin. Dahil yung usok ay humaharang sa ating camera, ilipat natin ng pwesto. So, ayan. Ganyan po. Ang gagawin natin, hayaan po natin yan na madrain yung kanyang pinaka pinakasabaw o pinakatubig na yan hanggang sa tuluyang magmantika yung ating baboy sa sarili niyang mantika. At eto na nga po, pagkalipas ng ilang minuto dahil ako ay may ginagawa ayan so tuluyan na po na naiga yung uh, tubig na nilagay natin dito sa ating uh, baboy at malambot na rin yung ating baboy nakita nyo ayan nagmamantika na paunti-unti -unti. so ang gagawin natin hahalu-haluin nyo po yan para po maiwasan yung pagdidikit-dikit nila ayan at mag-ingat din po ha, kasi matalamsik po ito. At nakakatakot po talaga yung pagputok ng mantika. Baka tayo ay matalsikan. Gaya ng nangyayari na to. Ayan. So, ang gawin ko dito, kumuha na ako ng dalawang, kumuha na ako ng isa pang sandok. Para mas mapaghiwalay ko sila ng maayos. At napapansin niyo tuloy nang nagmamantika. At eto na, pagkalipas lamang ng ilang minuto. So, ayan, ang daming mantika ng ating baboy. Ang gagawin po natin dito dahil okay na to. So pwede na natin tong hanguin. At papalamigin po na natin to dahil ipapry po natin to ulit ng pangalawa. Para dun mismo ay maging malutong at talaga namang napakasarap nitong ating chicharon baboy. So pansin nyo hindi ako naglagay ng asin. No? Wala akong nilagay na kahit ano kasi titimplahan natin yan pagkatapos natin lutuin para po hindi pangit yung maging maantay yung mantika. Pwede na pa natin yan gamitin. So, ililipat muna natin to sa isang malinis na lagayan at hayaan muna natin to ng isang oras bago natin i-fry ulit. Ayan. So, pwede na itong tikman sa totoo lang kasi luto naman na. Ah. So, ayan. Makalipas ang isang oras. Nagpainit na po ako ng mantika. So, ginamit ko pa rin yung mantika ng baboy at tinagdagan ko na lang. Then, itong ating uh, chicharon ay winisikan ko po ng tubig Para po, mabilis lumutong itong ating chicharon baboy. Yung unang pagkatalbog ko ay nagpuputok-putokan sila. So, wisikan nyo lang po ng konting tubig. Konting tubig lang. Then, haluin ng haluin at huwag nyo pong iiwanan kasi para maiwasan na uh, masunog po yung inyong chicharon. So, ang kagandahan dito sa ating recipe na to, pwede nyo po itong i-stock. Lalo na kung meron kayong halimbawa magigisa kayo ng mga gulay, pwede niyo po itong ipangsahog. Kaya kung meron kayong mga natitirang mga taba diyan, huwag niyo itapon dahil pwede niyo po 'yan pakinabangan. At dahil diyan, ayan, tapos na tayo magluto ng ating pork chicharo na may konting laman. So, pwede natin tong hanguin at iserve sa ating pamilya. Pero bago yan, syempre, titimplahan muna natin to. So, dito po, titimplahan ko lang siya ng konting asin. Then, mag a din po ako ng konting paminta. Lalo na sa mga nagkikito dyan, keto diet, pwede nyo po itong pang snack. Para kung nakikrib kayo, gusto nyo magmerienda, pwede nyo po itong kainin, putputin, isaw sa suka na maraming sili. Grabe. Ang sarap po. Ayan. So, ilalagay ko na sa isang lagayan at ah, tayo na ay Titikim. So napakadali lang ba, diba? Napakadali lang sundan At pwede nyo rin po itong pagkakitaan Lalo na kung maraming hapo kayong uh, Tabang natitira Lalo na yung mga nagtitinda dyan ng karne Na minsan yung mga pinagtabasan ng taba Eh hindi na mapakinabangan Gawin nyo pong chicharon baboy Gaya nito So gumawa na ako ng sausawan Suka na may uh, bawang Sile, konting patis Then uh, paminta at asin At kataluna So ayan, hanggang dito na lamang po itong ating video and maraming salamat po sa inyong panonood. So muli ako po ang inyong madiskating nanay at kung ikaw ay bago lang sa aking channel, please don't forget to subscribe at hit mo na ang notification bell para updated ka sa mga recipe na kaabang-abang dito sa ating kusina. Magkita po ulit tayo sa susunod. Paalam!